ko na-reach ang aking 1,000 subscriber at aking 4,000 watch hour. Hey guys, welcome back sa aking channel. It's me again, ang inyong Marcy. For today's vlog po, pag-uusapan natin kung paano ako nag-start dito sa YouTube ko. At kung paano ko na-reach ang aking 1,000 subscriber at 4,000 watch hour. Nag-start po ako nung aking YouTube dito sa YouTube nung April 13, 2019. And then nakuha ko ang aking pin pinadala yung pin ko noong October 31, 2019. Pero nakuha ko siya noong November na kasi masyado akong busy ng time na yon. Pero ipapaliwanag sa inyo mamaya kung bakit po na-late ako nung nakuha ko yun. Yun. Yes, nag-umpisa po ako nung April dahil sa aking kapatid na pinush talaga ako. Sabi niya, try mo kaya mag-YouTube kasi yung iba nga tinatry ganto nakuha naman nila. So ako, sabi ko try ko nga kasi nga wala akong ginagawa dito sa bahay, naboboring ako. Minsan yung mga nasa school. So ako, yan. Wala talaga akong ginagawa. Hindi kagaya ngayon na may YouTube ako. Anytime pwede ako gumawa ng vlog. Tapos pwede ko kahit mga routine, mga product, yung mga ginagawa ko mga product. Sa aking YouTube, makikita nyo kahit ano. Yes. Hila po akong iisang content na iisa lang. Meron po akong luto, meron po akong product, meron po akong gadget, meron po akong travel. Ganun po makikita nyo sa aking YouTube channel. Matatawag niyang all in kasi ando doon na lahat, mga challenge. Yan. At meron po akong isang video doon na talagang naghakot ng aking subscriber at saka ng aking watch hour. Yung isang video na pag chinek nyo, ito po siya. Pakita ko sa inyo. Yan po yung video na yon. Talagang naghakot sa akin ng watch hour dahil marami pong nanood. Sabi ko nga po sa inyo, once na mag-upload po kayo ng video, kailangan po yung thumbnail nyo, yung maa-attract yung tao. Tapos yung product na gagawin nyo, talagang afford naman po at saka effective kailangan. Kasi itong ginawa kong to, effective po siya. At saka masaya po ako dahil sa lahat ng video ko, yan talaga ang talagang pumapatok hanggang ngayon. Thank you po. Yun na nga, balik tayo sa ating topic. Paano ko nakuha ang aking 1,000 subscriber? Sa 1,000 subscriber tayo. Kaya ako nakuha ang aking 1,000 subscriber dahil sa pag-upload ng mga video at saka na-attract sila sa mga video. Talaga naman, totoo naman talaga kasi honest lang po ang mga binibideo ko. Talagang okay po. So, nag-subscribe po sila sa akin at saka nung time na yun, nahihirapan na ako, ginawa ko po, nakipag-sub to sub po ako dito sa YouTube. Yes, totoo po yun, nakipag-sub to sub po ako. Hindi lang naman po ako ang gumagawa nun. Maraming small YouTuber po na gumagawa nun. Kasi po, hindi naman po tayo kagaya ng mga ibang artista na pa nag-upload sila, sinusubscribe sila kasi nga famous po sila or kilalang tao na po sila. Hindi kagaya natin na hindi naman po tayo kilalang tao. So, wala po agad-agad na magsusubscribe sa atin ng 1,000 or more. Ganon. So, kailangan nyo po talaga mag-effort ka, gumawa ka ng paraan para magkaroon ka ng subscriber. So, yun po ang ginawa ko. Nakipag-sub to sub po ako para mabit ko yung 1,000 subscriber. Pero, yung iba po doon, talagang nag-subscribe sila dahil doon sa aking mga video. At, yon, sa 4,000 hours naman po, ang kailangan nyo lang po talagang gawin is mag-upload ka talaga ng video. Yung talagang hinahanap ng tao na pag-click at pag-search pa lang nila, bungad na yung thumbnail mo, yung content ng name mo, yun, tsaka yung mga description mo. Sa akin kasi yun ang nangyari. Ang gagawin nyo lang po, maggawa kayo ng account dito sa YouTube. Gawa ka ng account. Pagkatapos mo gumawa ng account, gawa ka ng video. Tapos mag-apply ka sa Google AdSense. Kasi, para pagka nabit mo na yung 4,000 watch hour at saka 1,000 subscriber, matik ka na magkakaroon ka ng advertiser. Pero, pagka nag-apply ka sa Google AdSense, meron po dong 4 na number na 1, 2, 3, 4. Yung 1, 2, 3, makukuha mo agad-agad habang ikaw ay nagsa-sign in. Kasi, meron step by step po yun.
So, yung number 4 ang mahirap. Kasi yung number 4 po, ayun po yung 4,000 watch hour at saka 1,000 subscriber na kailangan mong kunin. Doon ka po matatagalan sa number 4. Pero, sabi ko nga po sa inyo, try nyo po makipag-sub to sub at tapos mag-upload ka po ng mga video na talagang patok na at hinhanap-hanap ng mga tao. Yun, makukuha nyo po. Kasi pinagdaanan ko na po yan. And finally, andito na ako. Nakuha ko ng aking pin. Ito po ang aking pin. Andito po, nakalagay yung time na pinadala nila sa akin yan. October 31 po siya. Pero nakuha ko po ito nung time na November 20 na ata. Bakit November 20? Kasi hindi kami magkakitaan ni Kuya. Pumupunta siya rito, pero hindi ko siya makita-kita. Ayan po, 3 pong date na nakalagay dito. Una, November 8, 2019. Pumunta si Kuya, 11:48 AM. Pero wala po ako. Tapos yung pangalawa, November 11, 2019. Yung pangatlo, November 15, 2019. Pero hindi kami nagkakita na 3 beses na yon. Ang ginawa ko, pumunta na talaga ako doon kasi feeling ko, bakit wala pa? Kasi 1 month ko na, lagpas 1 month na bago ko nakuha tong pin. Normally po kasi mag-wait ka ng 2 weeks to 4 weeks bago mo makuha itong pin na to. So, ginawa ko, pumunta ko doon at nakuha ko naman po. Kaso, nung time nakuha ko, wala na po yung taong pabalik-balik dito. Hindi ko siya nadatnan kasi lunch time nga nung time na yon. Kaya hindi ko po siya nakita. At nung time na nakuha ko to, super saya ko, agad-agad. Pag uwi ko sa bahay, binilag ko to, makikita nyo sa aking isang vlog. Nandun po yung pagkakuha ko pa lang nitong aking, pin. Tapos, pagka nakuha nyo po ito, kailangan nyo po, ilagay nyo na po ito doon sa may Google Absent. Tapos, type nyo po yung pin number nyo. Pag nilagay nyo yung pin number na yon, yun, ilalagay nyo itong pin number na yon, kailangan ita-type nyo kasi kaya po kayo pinadalahan ng pin number na to para ma-verify na kung ikaw talaga yung taong gumawa ng account na yon, na hindi man kung sino, kasi pinapadala po ito sa taong ini-email sa inyo na sasabihin niya pinadala ko na yung yung pin nyo, kunin mo na lang at tapos i-verify nyo. Once na verify nyo yung address nyo, okay na lahat. Pagkatapos nun, ihintayin mo na lang maka $100 ka. Pagka naka $100 ka, within 3 months, sasahod ka na. Basta mabit mo yung $100 yun na lang kasi ang last na kailangan mong gawin. Pag nakuha mo yung $100, okay na. Sasahod ka na. Meron ka rin choice. Meron doon cheque, meron doon bank, at saka meron doon Western Union. Pwede ka mamili sa tatlo na yon. Pero mas maganda kung pipiliin mo yung Western Union kasi mas madali kahit saan meron pong Western Union. Marami naman pong bank pero mas madali talaga as in pag Western ko sa inyo. Kailangan nyo lang po talaga makipag-sub to sub para makuha ang 1,000 subscriber at kailangan nyo mag-upload ng mga video para makuha nyo po yung 4,000 watch hour. Madali lang po yun. Mas magsipag lang po kayo. Huwag lang kayo mawalan ng pag-asa. Makukuha nyo po yun. Gaya ko, nakuha ko po. Nagkaroon pa po ako dito ng mga friends dahil sa sub to sub. Ganon. Pero yun, ang saya-saya kasi meron mga friends dito sa YouTube na to. Kahit ako ay small YouTuber lang, karoon ako ng mga friends na nagkakadamayan, ganon. Kaya sa mga magta-try po, sana po may natutunan po kayo sa aking video. Hanggang dito na lang ang aking video. Thanks for watching and I hope you like this video. And please don't forget to like and subscribe to my channel. Bye guys! Thank you!